So tuloy lang ako in life. Drink, party, and sex. Sa sobrang bored ko, yung mga lalaking nasa 30s to 40s, abay, pinapatulan ko ng sabay-sabay. Lahat sila mayayaman. Wala namang involved na pera. Pero kapag magkakasama kami, binibigay nila lahat sa akin. At yung gustong-gusto rin nila, yung kasama ko, yung mga kaibigan ko. Then, meron din akong minahal na isang businessman. Mahal na mahal ko yun. Kasi one text lang. And when I say pag kailangan ko siya, I mean, kailangan ko ng pleasure, talagang dumarating siya. Hindi lang naman sex ang habol ko sa kanya, kundi siya mismo. Lumipas sa mga araw. Akala ko tuloy-tuloy na, pero nalaman ko, may fiancé na rin pala siya. So tuloy lang ako in life. Drink, party, and sex. Yan ang mga nagpapaligaya sa buhay ko dati. May nakilala akong isang lalaki. Gwapo, nasa 30s. Gabi-gabi nagkikita kami. Then matutulog kami sa hotel. Until nalaman ko na may asawa pala siya. But here's the thing. Hindi ako tumigil. Kasi hindi ko na kaya. Napamahal na ako sa kanya ng sobra. Then nagring yung cellphone niya. Tumatawag yung misis niya. Yung tono ng boses niya ang saya-saya. Lumayo muna siya sa akin. Kitang-kita ko sa mga mata niya yung saya. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.